Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga iti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam ti nga Freddy, nga napoluan iti idi agawid ni Flory. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi tanagtitit ti cellphone ko. Idi kitaek manunemi why message chat ni Flory nga asawak nga dadya Hong Kong manong. Api nga nagchat lang, api nga ditimawag, kung nabasit nga tatilod na. Siya tutbang tawag kang guwana. Adala to'y daytak ko na. Binasak. Agawid akon, Freddy. Wow! Agawid ka na ni Bagakaw. Oray ko na arakop di cellphone ko manon nimi. Takaslim bilang ko. Nga iso da ito ni Flory nga asawa. Imagine. Talo nga tawen. Talo nga tawen nga naganano sak manong nimi nga Jack Pulos na karaman iti babae. Wan. Adoa, dagiti mga awis kanya kidi nga mapanggam sa JB1 tamangero arkam kano iti GRO ta isut pangipapasak iti iliw ko. Ngam kunak manong, ingkarik iti asawak nga Jack Tupulos gumamit iti asinuman nga babae. Kaya GRO man muna saan. Kumanilaingin manong naming. Ngano kasta nga mailiwa. Naglalalo no agdigusak. Kat malagip ko ti asawa. Buhain. Awamat di mangiparit ko na. Numalagip ko ti asawa. Kadagdigdigusak. Kabayat nga sabsabunak. Akit ni umingar ang. Ti aramidak ba't no kanakit ni. Agsarili ako na. Ngawan ti sabali nga imaginek no saan nga ti asawak man. Buhay na pintas ti asawak. Ti taon na nga 33 manong nami taduan ti anak mi. Taon ko ti 35. Kaslaubing latta manong nami ti bagina. Dagi ti bibig na po. Nagamay-mayat nga nanaman nga nutnuten. Ti barukong na manong nami. Nagmayat ti panang kinikinit ko no ka, kada panang nut-nut ko, kada panang kirap-kirap ko, kada iti mansanas no. Isuno ko atin imaginek manong nami no kasta ngagsarili a. Imaginek pa manong nami nga adalaeng irisango, ket bagkatik to, sa akong to ingato ti may sangasaka na ibaklay ko, sakto kanin manong nami. Ket kabayatan nga imaginek manong nami nga rumromansaik ti asawa, pumarpardas mo ta pumaspaspas ti ima. Pag sinublatik pa yun din manong nami left and right, tarumaktang di may sa. Aging ka makaraos sakton manong. Inan anusak ti kastoy nga mapaspasama. Yan tangay ko na, agawid to lang agawin, kanito nung sumangpeten, agpapaskam tumanen itiragsak. Nabanak nagpasada ti tricycle iti ay tangal daw manon nami. Kanili mapanin ti oras sa panag-aawid di kita ikbasbasa dapang kundinagas di kita anak ko da John ken ni Vina. John, Vina. Ada awag ko nga message ni mamang nyo. Agawid ka nun. Kasi tama tinawat ko ba? Damat? In-text na ni mama kanya.
Agawid akong dyan ko na. Orisyak papa. At then, message ni mama. Agawid akong vina ko na. Amoy yung gaya mo. Kung naalala siya klan ang teksan na. Sa kaglugan ka rin agawid na yun. Ngayon ka anong agawid? Anang aldaw? Ako yan, tatawag to. Tapos no, makapagsalita kami. Anong naimino agawid kami manipod, di pa nagpasadak kan manipod pa nagbasa da kiti anak ko. Isuda no kan anak ko dak tinulong ng mga sagana ti pangrabi imi. Nakabayatan manon naimi ngaglutluto da iraprapin damit no kan ti agreview. Nasingbet dagiti duwa anak ko manong naimi. Sabi nagbagaan mi ida, kang kanayon ko awagbagaan, nang naroon na idi at dapala dito Pilipinas, di flooring nga inada. O anak ko, pagpagapuyo nga awanak tuntiden nayo di kagap-apa, ipas nagsunagbasa, kahit agtinulong kay kadi trabaho dito balay. Kaya, no nasken nga da kayo tagluto, da kayo tagdalos, da kayo aglaba, aramitin nyo reta. Kahit si Kamet Freddy, agsing-singpet ka, saan ka unang agin inom, saan ka agchichiks, ipas nagputagpasada, makipaspasada ka pala ita, kaya dakton sa Hong Kong, umuna nga bakiran ta, kaya tricycle, tapos nadabukod mo nga tricycle. Dagita ide manong name ti bilin ti asawak, kada kita nakko kastabatan kaniya. Talong atawin manong, kahit agawid din. Ide, tamalagip ko nga tawagan ni Suna manong name iti messenger na. Nung nakita saan nga naka-online. Saan nga naka-online, di kadahan ko matawagan. Kadamagan na kita anak ko. Pa, natawagan mo ni mama? Hampay, ang naka-online eh. Orita kami, kahit mo ko matatawagan, hanga naka-online. Hapi nga ta, ako ba't nga rin ti cellphone number nga pagtawagan tayo. Tawarad da, nangina hindi aglod nung ka, titakal. Kaya dalang meta cellphone no number no dalag messenger libre basta ada data han una alalay tuloy nagluto tayo nakman dito tiyanggi ada matalungan na danon ko manong naming agiinom iti iti bakrang ti tiyanggi pare Freddy mana tara ba naman na ito mas sa pulutan ano tanay mas sa pulutan nyo pare kilawan nga karnet aso ha mumutan nga pare na nagparat aso di ilibas talata karnero ko nang mami na pare nga aso karnero oh my god magustuak manong name iti kilawan na karnet karnero uno aso sa ori di adobo opo di dinadaraan opo nagimas pa ng luto yun at di dinadaraanan basta siyak nagluto pare la siyat mo kura, tapumalak mo. May sama na bilog. Bilog pa lang. 4 kantos ka na mo na. May sama nga 4 kantos at yung bayad, Dana. Ana, ito yung JB1. Ano pare? Wala ito agawid din ni Flory. Na? Agawid din ni Flory? Kaya kano? Tsak na rin matawagan. Text na eh. O, kailangan pasahan na text na. Agawid na akong Freddy. Ama, agawid din Flory inananusak ti talong at tawan pare, ngawang panakpak. Ito ima at susare, ken sa anak pulos lagi mamit ti sabali nga babae. Pare di kita ito pa adda asawa na, gumamit na pa iti sabali, ano to, kang nga pinanawan na ka ni Flory? Yung karik namin dito, nasingpat kalauray pare, aman. Awang kas iti agbaling nga napudno. Tabagay. Kanya-kanya mo't trabaho, uno ugali. Siya kakit, adda ni bakit ko. Imad na pa'y duwa pare. Duwa. Tanong mauma kini bakit. Adda mat yung number 2. Adda pa yung number 3. Hindi agawid akong manong name na agasak iti balay dagiti naganak niya. Dak. Ay, makan daw. Aguro-ure dagiti anak ko, dagiti po ko yun. Kaya pa nagla dito tiyanggi. Ay, bayagag mo din.
may bayag akong hapea, ngangin gawid akong hunak. Nangalaklatan ni sa bilog, ituloy kong tuminsod di balay. Agawidan ni Flore, ay, agawid di bakat maon, uwan datang. Ni akit mayat to tapanakpakan ha. Kasi ano, kapaot na nga tasakbay ang subli. Diyak palubusan ore kita da bukod may tricycle. Inokas kasi no lang, no, talaga nga da ornong na sa jay, basi-basit man ti panagipawit na. Umanay lang para kada kami. Uwan na ta, isa dyan nga nagurnong. Isa dyan, dito ka gurnong mo na. Iyamak na, mga no, agurnong ka dito, mga no, ipag-chicks mo. Sa bagay, dumit ka na pasada, mapaspasada ka, orang agpawit. Alagad dakal to karot na ornong na. Pawayan yun to karot, kada dabalay yun, natatricycle yun. Yung nga rin, negosyo kam to. Alagad dala siya, anak ko no, mapanunod siya tag-negosyo. Ilain na karo din. Dumagas kayong dabalayan, yatangit balapsam. Uwentang, dumagasak ka na kwada. Di magasak ang peso. Tatang, nanang, dak. Ay, Freddy. Nadamag yun din di kwa. Agawid ka nun ni Flory? Ay, kampay. Handa in text ka nga, handa in images ka na kayo tanak yun. Samat. Da kami ate bigat. Pura di kita ubing kita, the message inadang, agawid ka. Agawid ako, nanak ko na. Ay, kita siya ta. Sapo. Nakagawid ko man tala. Pag-isod sakit nga, mangibaga kam to. Anana, umutang kam to kwartayo. Ato urnong na itan. Ako nam nga na nagpapawit. Dati lang kalkaling nga nagpapawit na han. Sa tricycle kamay. Di, una, ato siguro, kenta sigurado nga pawit na. Ay, urnong na. Di makadakas manong namit, kabigatan na saan lahat nga naka-online, makalawas. Sus, nakamisuot na nagduduhan na ko. Ni mama, nagawid akong unana. Di ba't makunta ko? Di ba't nag-online? Saan samat nga legit, taramatin ng nga account nan? Wan nga rod. Ala, uray na lata. Baka kahit natin nga surpresahin. Nga makabulan mitlaeng ng manong. Dahil jalaeng ti message na nga naudi. Agawid akon Freddy. Agawid akon John. Agawid akon Vina. Dahil jalang manong na imit naudi nga message na kada kami. Makabulan. Kita mapanag pumasya rin jaya. Di kita katukang. Di ba tagawid na ya? Ni Flore. Oo, matan datang. Nalang. Sa amin matan makontak suna. Ore no kastang mapanak yun natatang kaninanan. Adan, di bakit mo? Oo, matan. Di mo pa yung makontak. Aya po, aya. Apitan, awan. Iti tiyanggi manong name adamanin di kita giinom nga nadanon. Pare Freddy! Maganda, mamaraman naman natin na iwas kapulutan. Si kamit pare Alex, basta umayag dito tiyanggi. Nagdaka mo dito sa adan na imas sa pulutan. Kaya talaga may. Ano natin eh? Pawikan pare. Tinuno nga pawikan. Ano? Tinuno nga pawikan? Ano matuno nga pawikan? Ano naman? Tinuno nga karne baka pare. Pawikan. Kasla karne baka ti pawikan. Tinuno mi. Nemas? Nemas. Oh, kumusta ni bakit mo? Nakawid din? Amot pa eh. Pare, nakaawi din. Awan pa di balay. Nakaawi din. Ngayon nga nagtaro si Jabalayo. Pare Alex, hanggang ako kasta. Aman! Pag binustahan ta, nakaawi din. Ngayon sa bali nga balay, tinagtarusan na. Pare, tsaka itakas na nga. Ay, agpong tutakas ta. Nakakita kayong kuwana. Nakakita na. Diyos sentro. Nakasalita na ba ya? Sino? Ibaga ka, saan ka ang pungtot?
Imbaga naman nung timakberak. O, ka pa rin. Inaksalot-sudo na mismo ken Belen. Nagpabeso. Siya to ba ya? Sagpulutan ka ba iti tinuno nga pawikan? Madama-damang mangan manong nemi. Idi tagtugtugak. Ni Belen na mismo tinangilukan. Oh, manong Freddy? Mabaling ka dito sumrek. Ay, madama ka mga numakan na naman tayo. Anin? Dito latan. O na nga, sige, salut-sudik lang, kahit ko nga salut-sudik. Nagbeso ka din, nakita ni Flory? Nakita. Duwang aldo itan tinapalabas. Inutoy, Jemol, nadakaduwa ng lalaki. Nasidgam, nakasalita ka mismo. Inyam muna di lalaki. Edgar ka no tinagan na. Hindi na magkuha. No asino ti Edgar. Idya ka no, balay dat simang patan na. Sa tino. Taga San Nicolas ka no eh. San Nicolas? Anong ang barangay? Dadadasahan ko amon. Nagsabalit account na. Indad na kanaging ka cellphone number na. Indad na. Apa indad na. Ada kaming business da. No kano masapol ko, no kahit ko kanon gumatang, tawagak lang yung suna. So indad na kanyak cellphone number na. Ano business da? Agar aramid tatlong ganisa. Agsaron da pa eh. Tigada kasla tigada business dito sa Nicolas. Aglunglungani sa kada karahay. Belen pangasim. Idad mo kanyak tintad nga cellphone number mo. Please. Idad mo kanyak. Sige mabit lang ha. Tinakalan yung cellphone ko. Inted na manong name impunbuk ko nga dagos ako tinawagan. Ay, umaga naman tayo ba? Hanin, nakon. Thank you. Pimanaw ako. Kabayatan na magmagnak manong name agriring. Anasong batan. Sinakaya ko ni tricycle ko kalpasan na manong name. Jeto balay nga tawaga kabalbali ko na. Di magasak manong name iti Jean, iti malapsak nga tiyanggi. Iti sumang pedak dito balay. Pang, nangang kamlatan. Ida sarangkan, siyaklatan ako. Anak damagan. Tawagak ti inayo, di mo't sumungbat. Adas, number na kada kayo? Si Mang Peten ti inayo. Ngam saan nga dito'y balay tinagtarusan na. Sa bali nga balay. Anya? Lo? Basta. Sige, mabitlain. Saan ko mga dito pakadadal ni panagadaliw ha? Sige, ituloy nag-review. Inakrepin di mangan kung uminom. Pambarak tawagan man ng tinayo. Manong nemi, idi malpasa kun nga mangan isopelas yung mungbat. Hello? Flory? Saan na tayo? Siyak. Sino kasi ka? Siyak ni Freddy, ang asawam. Kinansel naman o. Lukto. Nga na tuwin? Dahil ko, agring. Kanselan na. Dinanog ko tila binsaan manong nemi oral na tulid jay pangted ko nga gin dinagos ko ba't lang ang binangon. Pangabay kang kanselan natatawag ko tinayo natawagan ko irebagak nga siyak ni Freddy kinansel na tawag no tawagak kanselan na tawagak ba ng ay anatin deden. Inidip na cellphone na.
animal nga inayo. Apay narabid na kanyak sa gastoy. Apay narabid na kanatayo sa gastoy. Apay! Pang sangay pong to kasta. Pang sangay pong to. Tasan nga mga pungtot. Naghawid nga paison. Ti inayong sa bali nga balay tinagtarusan na. Nagnegosyo na ka no tilong gani sa kansetsaron. Isudan din nagnegosyo. Isudan medyain lalaki na ti kaduha na nga nanginegosyo. Nag-inor-ornong na kwartay di Hong Kong. Nilipasol ko iti inaayo tap naramidan na ti gastoy. Anya ti pasol tayo kay kuwana tap naramidan ti inaayo ti gastoy. Anya. Manong Nemi, sampay ng manayang ininom ko ni may sabilog na panak naging matgatan. Naging ganyan ko napupuutan Manong Nemi nga nataya ko ni Tibarte. Kaya makapuutak Manong Nemi. Aldawan sa sarapak ti ulok. Awanan di kita anak ko. Napanda nagbasan. Manong Nemi, hindi makapanganak kan makadigo sa sinakayak ti tricycle ko kat napanak iti ayan di kiti nakaikamango. Ready, barok. Amuyo ka din ito nga inaramid ti anak yo. Anang inaramid nga bagbagam. Amuyo laki di tatang. Imposible nga saan ang impakamuka na kayo. Agor ka barok. Tsaka mo di bagbagam. Si Mang Petan nagpeso, di anak yo. Ngam sa bali nga lalakit si Mang Petan na. Kaya nagnignegosyo da itan. Nagnignegosyo da ka no tilong ganis sa kin bagnet. Di mi amo da ita. Di mi amo. Pati nga rin da kayo siguro. Kada moyo. Posible nga saan nang imbaga kada kayo. Ay mamati ka kanya. Kada kami pwede. Di mi amo. Iti kasi dyan nga naramid ti anak mi agad sa mga kanunungan. Ayap. Apay naramid na tikas jay. Ay susapo. Nagawid ng pesong sa balibat nga balis si Mang Petan na. Ay na po. Tuntunit ti anak yo. Pagawidag sa diabalay. Kita no makita mi so na baro ka kita sa mga dangdangran. Tsak tula mo, tatang. No makatagpailak no makita kisuna. Animal ti anak yo. Isa mo nga ibang panggaro di kita kata kami. Madi ba ta? Nasakit mit para kata kami napagsawsawan di anak bit sa kuhanan mi. Kanunungan nyo tanak yo atakes. Amat akas ta. Ano mo nga kanunungan, di mo mat nagayetan mo, nyaman tinaramid na, di mo mat na kin puso kinrik na na. Ang nga kami ti pagsawsaw mo barok. No, ante nga dati nag-aapa. Pag numit kay diaman, ano ko matbasol, di kita naganak yung kuha na kakapsat mo. Di dyan ka mo nga panunutan, Manong Nemi, no apay nga naaramid na tikas jay. Nakarelasyon na rin dyan nga lalaki, kabayatan nga da dyan Hong Kong. Anyat, anta ka rin dyan nga lalaki. Tapno, maraming na timang baybaya, kada kami nga gaama. O, saan nga balik ko, makanyak, no saan ako nakayat, gimdi kita nga anak mi. Hanapat nga tawagan niya. Dapanak idya balay diyan datatang kininan. Lokas ta, pudno ti damag, barok. Untan. Alam na magmamit data idin. Narikat mamit nga baga ken kan no sa aming nga kapkap na kan. So ngawang kaskat mo tlaken ka nga mangharami ti pamuspusan tapno. Si kamis mo ti mangpanagnag. Masapol ng hamak no sa dinong kapaset di sa Nicolas tiyan na. Tapnoan niya. Tapno nga dot-doten. Takayat mo ka di pa ilahin ni Suna. Itilikodan nga dan sa baling nga kadandan na na. Di bang panungutik natin? Kadagit anak ko. Tadi mo ka ba ilan ida? Ikantinaran niya ka masakbayan daw. Rakit adamat tan bukod mo nga tricycle. Nga
kwarta na ita ni Flory. Han? Wan, suti mo na binakar mi. Tricycle. Sana yung bagang agururnong. Nagururnong ang pesong sa bali mat tikadwa nga nagnegosyo. Dagiti animal. Dagiti animal! Di ka na pungtot ka. Ano't maitid ko matapungtot mo. Kahit kung ipeksa di pungtot ko, kahit ko nga danog-danogan na di nga babae, kahit ko danog-danogan na di nga babae. Numanin tawagak manong name unattended. Siguro kat nagbalbaliw manin ti SIM card. Manong name napangko. Chinamchambaan isuna ijemol. Barbaran ko naknuat tsambak na diyang babae. Ibawan. Babay-bayak pa yan, di pa nagpasadak manong name. Ano kung nagpaspasadak? Mapanak aglikaw-likaw ita San Nicolas, manong name, ita tiyandaan ti San Nicolas, no ada negosyo ng alongganisa ken bagnet ko na adalagit pwesto na San Nicolas. Han? Yung awang ba't ano? Napanak manin ka ni Belen. Belen. Sigaman timang kontak yung kuwan. Awe manong, tsak makontak. Sikit padasik Mabit lang. Agree na kami. Kansay lang, tasak timang sumbat. Baka na inyon na. Siyak timang tawag kang kuwan. Kat ni, nagring ang peso. Nim kanselan na. Belen, nimpunbuk na siguro din number ko, malasin na nga siyak mo tawag. Baliwang mga tawagan. Ta kasalitan. Ibaga mga gordar ka. Samon to itid ka niya. Sige manong, umbit lang. Hello, Flory. Agordarak man. Sana inyawat kanyak man. Manot order mo. Flory, sa mo kan kanselan. Agsarita ta, pangasim. Freddy, pangasim. Kasarita ka. Kaore sa ang katong nataw-tawagan pa no makapagsarita talaki di. Apay naramin mo ti kastoy. Apay. Pakawanan na Freddy. Kaano pa nga sa bali nga lalaki di piyak mo? Di mga katawon kung sa di Hong Kong. Naggayam kami ti Facebook. Nadyamantin. Nagchat-chat kami. Naganggang video call kami. Kadito panag-video call mi. Isot mga iti iliw ko. Kaniya? Video call? May panti iliw mo? Dahil siya nga lalaki. Abi na saan ka siya kumat ka video call mo? Tapos siya kumat na nga iti iliw mo. Nadingit ngam na naliwaan ako na. Nga napatpatig-pahin na dyan ganda kami. Tapos isot sinang patam. Kalpasan na urnong mo. Urnong mo kung mga pagnegosyo ta. Da kayo nito dahil yung nalalagit ng negosyo. Lipatan ako, Freddy. Narugit ako. Dadan nakagamit kanya ka sa bali. Kasunod di kita anak ta. Bayam, tatumulong ako. Suportara kita. No anya man timetad ko, iti pa nagbasa da. Mang tetak. Nga bale. Tahang kumat guyodon kang gata tricycle ko. Ano nga tricycle ko? Tricycle ko. Siyak taking kwarta at igatang. Sikalat na inagan ti franchise. Ngam siyak taking kwarta. Nawaya ka manghala. Over my dead body nga maalam ti tricycle ko. Nainagan kanyak. Nainagan nga peso kang kaangam gastos ko. So nga saan kang nagre-rig? Oret adam mo ti tricycle. Kaya suportarak na gito bing. Binulan nga mang tetak. Manong na may adamat ka di pagsayaatan natin nakapagsarita kami. Buwan, limag-an masitirik na. Dope kasta. Oret paspasada ak manong na may nakainumak iti ara. Takas na sa pulo ng tibagik ti ara.
Basta no agawid akon manong Nemi, medyo marik na akon, tiban bartek ko. Papang, John, mabartek ka? Nagpaspasada ka, nakainom? Sa purin di bagi. Pangikat, sakit tinakam. Ala pang, ang mga namatis grasya ka. Imawag ka na kami ni mamang. Kaya magana. Binulan ka ng umang Ted. Imbaga na nga no, dumtengan tapos, at dapapanak ka no. Ijay ang dalulo kini Lola. Dagit naganak kang kuana. Uy, ijay ka no ti pangalak. Ti suportahan ka na kami kini Chuna. Chuna? Ay, Vina ko na kuma. Sino ta Chuna? Baka girlfriend mo ti Chuna. Homot ha? Sige. Pang. O, hindi marami tayo no, kasi dyan din na pasamak. Hanggang agbarbartik nagpasada, baka madisgrasya kayo. Kasi dyan lang aro din dinaramid ni mamang. Pagkatapos, adan to, dahil kasi mapasamak ka na kayo. Awang pagdanagan nyo pang. Ituloy mo tagsing-singpet, ka naggagagat. Kanipastek pa nagbasa mi. Kasi no, umay na kaya alayan ti inayo. Ha? Kaya at ko dito makidan na king kuwana? Ha ano? Da kayat? Di mi kayat? Handa ka kayat na panahon pang? Ikaw man ang nakastan ako. Iso ang sing-singpet kayo. Hanggang agbarbartag. Tap na umang pambarami ang mga panaw keng ka. Inarakop ko ni John manong. Imarakop mo't manong ni Vina. Nasakit para kanyak tinaramid tinayo. Awan tiyan mo ka nagkurkuranga keng ko ana. Nagbalinak ka na pudno. Kabayatan nga awan. Saan kung itunultulan di kita dumadita nga mapanawan nga lalaki makikabit da. No kaano pa, no siya sino pa itikas kanya ka nagbaling nga napudno, nga nabati dito yung Pilipinas. Siyak pa ito nakaramitan tikas to eh. Nag-awi din nagpaiso ti inayo ng sa balimat, nga balay ti si Mang Petan na. Ano sanggan ng sangit pang? Sanggan ng sangit. Oray ta sanda kamot apanawan. Nila ang mamang ti awan. Nga madda kami nga anak yun. Saan nakabaybayan na? Pang. Kat no, kaya ito mga sangpat sa balibat ng babae. Awang problema. Maawatan na kayo. Kanunungan mi kas pagarigan, no da isang petyo nga sa bali nga babae, nagbaling nga asawa yo. Oen manong Nemi napangkupinasyar ni Dulce iti karinderya nga pagpapaayan na manong. Hi Dulce. Ay, Freddy. Nabayag nga sangkay may ito ya. At sa baling nga papanam nga karinderya. Awan. Sanak mo doon ang karinderya. Nga malagap ka lang, mailiwak yan kayo. Oh, style mo. Tikat laing yung agsao, no takay nga da asawa na, naling kay agsao. Nagurdarak manong Nemi, ti mapulutan kan beer. No manen, no umay na, iten, ti order ko, ikamak di iman. Di ka man nagkaskasta. Ada bagakin ka. Awan kaming kini Flory. Oh, nagpisa to daw. Awan kaming kini Flory. Yeah? Inistoryak tinapasamak man. Peso? Si Mang Patit sa baling nga lalaki. Iso nga daw at ita, gundaway ko agsapol, kasukat na. Sikat ikayat ko. Kasado ko mga rod, may kasarnak ko ba? Apay, tilayin ka di kasar, tinapatikkan ka. Sa bagay. Makalawas laing manong Nemi nga inarim ko ni Dulce, kalpasan na. Itulod kay di balayo ko na. Idi aksaran ti karinderya. Naglugan. Ngimintaros ko dito'y balay manong Nemi. Ala! Freddy! Dito'y kan balay nga umyan. Tulay pakbakam. Man. Ala! Oh my God! No talaga ko mga dinakayat agad saan ko masimurot. Uray no ikamat, agwagtan ko ma.
ngem simurot man. Kat ni. Nadamat tan dagiti anak ko. Madamadang ag-review. John, Vina, ni tita yung dulce. Ti kasukat ti inayo. Hi, tita. Nagyaman kami, tita. Tada ka nga kasukat ti inami. Sabi ko mata, sa amon tong ultul-tuladan ti naramid ni mama. Wah, huwag ko naman na. Huwag, sige. Paano, maybe, siyempre kami ni ti Connect, ti kwarto, kalpasan na, inarakop ko ni Suna. Kaya ng malak na ginipipig mo. Oh, Freddy. Dulce. Ang mumitita mo ka makita. At asawa ki din. Ngem kunak. Sabi ko matawag kumapit asawak mong kunak. Ure siya. Nagkrasak mo't nga dago si di mamo kat asawa mo. Sayang ko na. Ngimita. Nawayatan. I love you, Dulce. Oh, Freddy. Freddy. Manong nemi kabayatan ti ba nagkabgab bumi kini Dulce iti rabaw ti kama. Bigla met ket di nga nagtudo iti napigsa. So ita manong nemi ket bit pigsa tudo na. Dinanggayan mi deta napigsa nga tudo manong nemi babay tin nakparang karemkem kadagiti mansanas iti barokong na ket kastaona iti asog na. Oh, Freddy. Oh, Freddy. Idi agdakiwas ti dakulap ken ramay ko iti baba manong naming napaniknika. Virgin pa ila ni Suna. Saan ko maisarek ti ramay ko man. Aray ko na. Wow. Virgin ka pa eh? Uy, ako matinag gabaling boyfriend ko ah. Oh, nakasuswerte at Dulce. Oh, Dulce. Oh, Freddy. Sabi ko mata. Sisak tulayan, di babae, di bihag mo. Oresan na may kasar. Basta siyak tulayan, di patpatig mo. Tapat siyem ka di pala kayat ko ti asawa. Kanin. Sikan. Freddy. Dulce. Binurak ko nga namin pinsan manong nemi ti kristal nga salsal met betan ni Dulce. Buwan manong nemi pinisang kon ti talon nga nang serra ti langit tapno makastrek kami ti langit kan matukno mi ti langit manong. Kasla namin pinsan nga naagasan ng ti sugat nga impalay ni Flory ti puso. Di ka Paulus pagan anon kunak ken ni Flory. Dadan ni Dulce, manong nemi ni Dulce nga ubing ken napinpintas ken ni imas ngem ni Flory. Buwan manong nemi deta matenti ng rugyan. Nadakamin kini Dulce tinagden. Dakamin kini Dulce manong nemi tinagasawa. Dakamin manong nemi tikang runan ang trabayon kadagiti anak mi para iti panagbasa ka. Aging ka manong nemi nga idagraduan ni June na paninawis ni June ti inana ng saang nagpakpakita. Ida agraduar maten ni Vina manong nemi ti college inawis bimanen ti inana ng saang nagpakpakita. Aging ka manong nemi nga adan trabaho dagiti agkapsan. Nadamak ko manong nemi agrigrikat kanungetan ni Flory. Nga di man isang aldaw manong nemi agur-urak ti pasahero idi adto masidag. Nagpiksa tudo nga talaga. Flory? Freddy? Apay, ano yung masapol mo? Ka naman kwarta. Sabi ko dumawat ka kwarta kanya. Awan kami kini Albert. Kaya naman, bibiyang ko na awan kayo. Insugal na kin pinagbabahay na nagpuunan mi. Ti kwarta nga inurnong ko nga negosyo mi. Insugal kin pinagbabahay na. Kaya ko nagsubli ka na kayo. Awanin ti subliang. Naglagi pa. Kwarta, tinigastos, itiniparakder ng balay.
Ngem kwartak ti tricycle. Awan pagdanagan. Ta, ininutek nga bayadan kayo. Ngem saan ka nga makasubli? Saan da ka nakayat? Nagsubli-subli ba nung name ni Flory tapos nagpakpakaaso? Ngem, saan ko nga pinasangbay pa? Natiagdama manong name masaksakit ti dating asawa. Pasarimat mapan sa rongkaran dagiti anak ko isuna manong name kanisuda tiniyos nagkastos iti pan naka-hospital na. Boy, dagiti anak ko tibang subsuportar iti inada. Ngem siya, awantot mauray na kanya. Manong name na ito ti pagkasalita, kadagyaman naklaunay, ti anus mo nang ibasa, kat sabi ko matadamat na ibatik na adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyak, kadagiti patag kadimeng, more power to your program, and God bless. Tuyagyamon nga pagayam mo, Freddy. Nakapigpig sa titudo kakabsat. Yan, pig sa tudo. Wow, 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 wow. Sound, kawin lang ako. Bye-bye.